Yun, meron tayong L120 dito. So ang problema nito ay parang di umiikot yung roller niya. Tapos may tumutunog na parang naiipit. So try natin yun para makita natin. Yun, di ba? So parang may tumutunog sa ilalim. So switch off natin uli. Switch on natin, tingnan natin dito sa loob. Yan, di ba? Narinig nyo? Parang may tumutunog na parang so yun, so try nating i-troubleshoot to. Gawin, so ito yung light dito, double lighting, green at saka yung red, continuous lighting. So ang gagawin natin ay iikutin natin yung ano dyan, gear. Yan, yung gear dyan, yan. So dahil ayaw umikot ng gear, so try natin. Kumuha lang kayo ng matataas na ano, tulad ito, star screw ba or flat screw. Ikutin nyo yan. Yan. So kadalasan nangyayari ito dahil merong paper jam. Halimbawa nag paper jam siya tapos binunot nyo dito. So yun, switch off natin uli, tapos switch on. Yan, di ba? Nag-move na siya. So yan, napakadali lang, di ba? So wait lang natin hanggang sa mag-normal yung light dito. So di katulad kanina ay wala siyang tunog. So hindi siya nag-move yung head at saka hindi umiikot yung roller. So kung meron kayong mga problema na ganito, so yun muna ang uunahin yung galawin, yung gear dyan, dahil nag-stuck yan dahil sa nag-paper jam siya tapos binunot dito. So hindi naman lahat ng printer ay ganito ang solusyon. So di ba? Normal na yan. So mag-try tayo mag-print. Continuous na natin to. So yan, mag-print tayo. Yan, umiikot na siya. Diba? So normal na ang ano niya. So pag mag-steady na yan, tapos hindi na mag-ilaw yung red, so okay na yan. So ngayon naman ay mag-try tayo mag-print pag mag-normal na yan. Pero kung babalik yung ano na yan, orange, sigurado may problema pa yan sa loob. So ang iikutin naman natin kung mag-problema dito ay yung feeder, paper feeder dito, baka nag-stuck. So ganyan lang kasi yung mga printer pag nabunot mo. So yun, normal na yung light dito. So ngayon mag-test print na tayo. Test print. Print. So hanapin natin yung L120 print. So pag di na yan mag-jam, tuloy-tuloy na yan. So okay na ang printer. Diba nag-jam? So ulitin natin. So yun, at least nag-print na siya. So diba? Nag-print na siya. So sigurado ako manipis na yung cover nito, yung sa upper at saka lower.
papalitan niya yan. So meron na akong mga tutorial kung paano yan palitan. So mag test print tayo uli. Yan, late ang ano niya, late ang kain, diba, late. So ngayon naman baka bali yung spring nito, so iba namang error yan. Try natin switch off, on natin. Yan, diba, switch off natin ulit, tapos ikutin niyo yung feeder dito. Yan, kung nakikita nyo. Yan. Ito. Ikutin nyo lang to. Yan. Yan. Diba? So, kung bali yung spring nito doon sa roller sa ibaba, sa feeder, so i-repair lang natin, or kung meron kayong spare, palitan nyo. Pero ang cost lang naman noon, kahit na may bali yun, makaka-print naman yun, pero marami yung kakainin na papel. Halimbawa, naglagay kayo ng 5 papel dito, kakainin niya yan lahat. So yun, di pa tayo nagbukas ng printer, di pa natin yung binuksan yung buong printer. So dito pa lang tayo. So wala pa tayong ginalaw na iba dyan, kundi yung ano, yung roller dito, at saka yung paper feeder dito, yung tigakuha ng papel. Try lang natin mag test print para malaman pa natin kung ano pa yung possible na sira. So bali ang status niya ngayon ay matigas yung mga umiikot doon sa ilalim. So basic tutorial lang to, so di na natin palalimin pa. So hanggang dyan lang tayo para wala tayong magalaw na iba dyan. Maliban na lang kung di talaga mawala yung error nya, kailangan na natin itong buksan. Titingnan natin yung spring doon sa may feeder, tapos tingnan natin yung mga ibang gear dyan, baka may problema. So late kasi yung ano niya, pag feed ng ano paper, late yung ano kain niya, katulad nito, late, diba? So medyo parang naiipit pa siya, oh, diba? So yun, tingnan natin yung ano ngayon, tingnan natin yung spring dito sa likod. So switch off natin to. Sigurado ako may bali yun. Ayan. So pang ano na muna natin to. Ayan. So dito yun sa likod. Ayan. Try ko muna ilipat yung camera natin para hindi muna natin hawakan. Ayan. Sorry sa ano gumagalaw na tutorial. So tanggalin nyo to, itong rosca na to. So pagkatanggal nyo, hilahin nyo papunta doon. Ayan, ayan, para may mahawakan kayo dito. Ayan, para matanggal yung waste tank. So ito ay waste tank. So dito nagpupunta yung mga, kung nagki-cleaning kayo, dito nagpupunta yung mga ink. So tanggalin natin yung spring, tapos tanggalin natin yung feeder. Tingnan natin kung nabali ba talaga yung
spring sa ilalim. Kasi to may spring to sa ilalim, yun. Kitang-kita na agad. Diba? Kita niyo ba yun? So, kunin natin. So, ang cause nito ay hinila yung papel pabalik. Ayan, diba? O, diba? Ayan, bali. May bali siya. So, madali lang yan i-repair. So, tatanggalin natin to tapos gagawa tayo uli ng ganito dito sa loob, diba? So, yun. Pagtanggal nito, hilahin nyo lang. Ayan. Tapos ayan, bunutin nyo. So, ito na yun. Ito na yung spring. Parang wala akong ano dito nandun sa ano side cutter. So kung may pamalit kayo, palitan nyo na para diretso-diretso. So ang gagawin natin ngayon ay i-repair lang natin to, diba? Ayun, i-repair lang natin to. So gawa natin ng bagong lock. So sorry dahil gunting yung ginamit natin. So wala kasi akong ano dito, cutter, side cutter, diba? So dali lang to. Hanap tayo ng cutter para matigas. So yun, di na natin pinutol. Yan, may nakausli. So try lang natin yan. Tapos ibalik natin sa dating position. Diba? Hindi naman siya nakaka-apekto. Okay, sa papel. So ano pa natin, i-bend pa natin ng konti. Yun, hinupi lang natin ng konti. So nayupi na siya. So ang purpose kasi niyan, para di siya kakain ng maraming papel. Kaya ganyan yan. So balik na natin dito. Yan, diba? Dali lang, basic repair lang. Wala nang paligoy-ligoy pa. So balik natin yung twist tank. Yun. Tapos lock. Sana yung lock. Buenas. Pwede mo magana? Nakoy baligya diri na kanang close RG45 ba na? RG wala. Wala mo. Nautan ko. Asa na yung baligya diri ni computer shop na? Diya sa Atbang sa Nubo. Dire? Oh, yung tipin ang nabilin sa ako, kanay RG. Nasa. Nana. Nama ta. Ah. So yun, nakakabit na natin. So balik natin yung power cord. At saka yung USB cord.
test print na naman tayo. Switch on. Naka-switch on na. So yung iba kasi pag nag-print, lalo na kung kakainin niya doon pa sa loob na yung papel, tapos silahin nyo dito, so yun talaga ang magiging resulta. Mababali yung spring, yan spring, diba? So napakaliit na spring. Ayan. Ayan, na spring, diba? Napakaliit lang. So moving na siya. Yun. So pagkatapos mag-reading, mag-test print tayo ulit. So ready na natin to. Ready na natin yan. Ay, may nakaano. May naka-print pa pala yun kanina. So try na lang natin. Mag-wait tayo. Kakainin yan agad. So medyo matagal mag-reading yung mga printer ngayon. So kadalasan kasi pag switch on nyo, mag-reading pa kasi yung printer. Ayun, di ba? Kinuha niya. Tapos di na siya, ayan, di na siya lit. Problema ang black. So i-cleaning niya lang yan. So test print tayo uli para makita natin. So kung makakita kayo ng mag line na print, wag niyo i-cleaning agad. So try nyo muna mag-print ng high setting. Ayan, print hanggang sa halimbawa naka-print na kayo ng mga more than 10 pages. So babalik nyo naman yung setting to standard. So yun lang. So successful na, di ba? So lagyan natin ng maraming papel para makita natin kung kakain ba talaga ng maraming papel. Pero di na to kakain dahil na nakabit na natin yung ng tama yung spring. Ayan, di ba? Ayan. Tatlo yan. Tatlong papel. Print. Diba? Iniwan niya yung dalawa. So yun, diba, naging okay yung printing niya na nag-high tayo. So yun, hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa muli. So explore nyo pa yung mga iba kong tutorial dyan. Baka may ganun kayong mga problema. Yan, diba? Okay na. So don't forget to like and subscribe our channel, Chief ETC TV. Thank you for watching.